Good morning, guys! Happy Sunday! Magsimba tayo later. Gabi lang siguro. Para diretso nood na ano. Ay, hindi. Kasi Monday na kinabukasan. Maaga pala akong gumigising eh. Gabi kami magsimba. Diyan lang sa ano. Sa Our Lady of Sorrows. Sorrow? Yata. Sorrow lang. Ayan, anyway. Luluto na ako guys ng breakfast. Today, ang aming breakfast is sopas. Ayan. Pinakuluan ko muna kanina yung ano, itong bias na binili ko sa palengke para mas malasa siya. And then, itong bias is para kila growth. Para may ngat-ngatin na naman sila. So, ayun. Para hindi chinelas ko ang hinangat-ngat ni Poknat. Look at that. Look at that. Oh. Ayaw naman nila ng chutoy. May chutoy yan si Poknat eh. Ayaw niya eh. Kasi niya talaga yung mga chinelas eh. So, si Poknat na lang naman yung ano, may ligbag-ngat-ngat. Si Grucha, si Maggie, hindi na. Tapos yun, nagisa, na ano ko na rin pala guys, nagisa. O tama, nagisa ko na yung bawang sibuyas dito kanina. And then, nilipat ko na dito. Kaya meron na siyang lasa. Nilagyan ko na rin siya ng pork cube. Isa lang. Then, kaya lang natin maluto yung noodles niya. Tapos, tsaka natin lalagyan ng sausage. Tapos, yung veggies. Carrot and cabbage. Ayun. And ito na rin yung ano. Sinabay ko pala siya kanina guys sa pagpapakulo sa ano sa buto-buto. Pero, hinugasan ko muna siyang mabuti as inano ko pa nga yan eh. Ginamitan ko ng scrubbing pad. Para yung iba ka, di ba, may mga ipot-ikot pa. So, ayun, para tipid tayo sa energy. Hindi na dalawang pakulo. Bakit? Ay, come. Come here. Tingnan dito. Musta ka? Ha? Musta you? Yes? Kala ko, tulog ka pa eh. Kayo ba bumabangon? Ha? Anong oras ka umakyat kagabi? Ha? Sa baba yung kagabi, nabutan namin nag-computer eh. Wala kang assignment iho. May pasok na bukas ha. Laro na ako di ate. Free? Eh, maniwala ako sa'yo. Bango na dyan. Lalakad niya rin daw si Paknito. Sige na. Go na. Di mo na maabutan si Tasel mo. Hindi, sa ibami. Ingat sa ano, Chris ha. Sa sasakyan ha. Dahan-dahan naman. Mamaya na lang kumamot. Kabatchoy talaga tong batang to. Lalo na siguro pag tinuli yan sa ano, sa summer guys. O, kasi dati naman talaga siyang ano, chubby nung 2 years, ano? Basta na 2 years old siya hanggang 4 ata. Ay, hindi. 2 hanggang 4 years old. Sobrang ano niya, sobrang chubby niya. Kulot pa yan, mahaba yung buhok niya. Tapos, yun, nagkasakit lang yun sa Pasig, kaya umuwi din kami ng ano, ng Pasay noon. Tapos yun, doon na siya ang tagal, bago ko siya napataba. Ayun, napataba ko siya nung pinabayaan ko na siyang ano, pinabayaan ko na siya, di ko na siya pinipilit kumain, yung mga gano'n. Kasi, lahat pinigay mo na vitamins, mga masusustansyang pagkain, talagang ayaw niya. Tapos yun, sabi ko, bahala ka sa buhay mo dyan. Tapos simula nun, nagsarili siyang guys, nagsarili siyang kumain. Tapos napansin ko na lang bumibilog na siya. Kaya ayun, sa mga may anak dyan na pihikan masyado sa pagkain, hayaan yung magutom guys. Gutumin nyo. Hindi naman yung gugutumin nyo talaga na ano Pero hayaan nyo, wag nyo pilitin. Kasi na ano din sila, parang alam niyo yun, parang imbis na kumain sila na paggutom na lang siguro sila, magsasarili sila. Kaya yun yung nangyayari kay Chris. Tumaba siya ng gano'n. Sa ano, kumakain na siya ng kung ano man yung nasa lamesa, kahit mga ano na yun, mga tira-tirang
malamig na yung mga tirang ulam, kaninang lunch, tapos kakain yan ng, ng hapon na, ganyan kakainin niya yan. Kahit sardinas yan na, magpapabukas yan. Kaya, totoo ako dun. Kaya yun, lagi na lang akong may ngayon, may, yung ref, lagi niya nire-raid dyan, kaya lagi ako dyan may pagkain. Ang lungkot niyan kapag walang laman ng ref, guys. Ayun, kasi sinasabi ko sa kanya na wag masyado, lalo na sa mga juice, zesto, ganun. Kasi sobrang tamis nun. Tapos may chocolates din kami dyan. Sabi ko, lang, parang konti-konti lang, pang dessert lang ba yan? Kaya, ayun, sabi naman ni Sel, lagi kayo nire-raid ni Chris yung ref mo. Kaya laging ubos yung mga, yung chucky, mga chocolate treats. So, ayun. Kasi wala na mga bibilan dito, unlike sa Don Carlos, na panayang hingi niya ng pera. So, mas okay talaga dito, guys, na dito lang siya. Ref lang yung niya, binubuksan niya, kain, o TV, yun lang. Ang pinakagala niya is hanggang sa baba lang, computer, kasi may mga kaibigan siya sa baba. So, ayun lang. Parang tabako, no? Pero same lang yung ko, guys. Same lang din yung timbang ko. Parang tabakong tingnan ngayon. Patakils. Hindi naman din lumaki yung yung tummy ko. Actually, lumiliit nga siya kasi nag-ano ako, 'di ba? Ano ba yun? Yung glutalay po. Luto na, guys. Ang sarap po. Hindi lang sa aso to, guys. Pwede rin kainin ng tao to. Ayun, yung mga mahilig dyan sa mga buto-buto, magngat-ngat-ngat-ngat. Ayan. Yummers. Lalo na si Japong. Naku! Purito to ni Japong, guys. So, wala si Japong eh. So, ayan, ang ating egg. May dalawa akong nasira. Ayun, sa amin na lang siya ni Chris. Tapos, nilagyan ko pala siya ng celery stock. Ayun. Mas lalo siyang sumarap, guys. Dati, alam niyo ba, hate na hate ko yung celery. Pero ngayon, gusto ko siya sa pagkain. Tapos, yung kinchay. Yan, mga hate ko dati yan. Pero ngayon, must have yan sa akin sa mga recipe, lalo na yung pork tofu ba yun, ayun na may tausi, kinchay. Ang hindi ko lang talaga matake is yung kuchay ba yun, kasi para siyang para din siyang cilantro, pero ang lasa niya kasi sa akin parang ipis, alam niyo yun. Pero masarap din siya sa salad, kaso overpowering siya masyado, guys. So, hindi ko siya makayari talaga. Kadalasan siya naman na makikita or nilalagay sa mga Thai food and sa Vietnamese food. Ayun, doon yung siya madalas na malalasahan, yung kuchay. So, sa mga noodles nila, sa mga sabaw, nandun siya, nilalagay nila. Masyadong overpowered kasi yung herb na yun eh. So, that's it for our sopas. Medyo di ko lang type yung noodles, guys. Ano ba yung noodles na ginamit ko? Hanapin natin. Wala na. Ito. Yung Royal elbow macaroni. Parang hindi siya tagal niyang yung pagkakaluto niya, parang hindi ko tayo. Kasi may macaroni elbow or may noodles ng pang macaroni na. Alam niyo kapag kaluto na is napaka soft na smooth na ito parang ang bland. Pero yung madadala na lang siya ng guys, ng sabaw natin. Buti pa yung mga yung mga nasa walang brand na macaroni. Masarap siya. Pero ito parang ang tigas, ang tagal na. Pero hindi, luto na to, guys. Pero ang tagal kong pinakuluan na. Hindi at yung texture na hinahanap ko sa noodles niya is hindi ganun sa unbranded. So, ayun lang. Dami mong kaartehan no? Hindi kasi nagluluto ako kaya alam ko talaga yung mga texture ng food. Yung noodles, yung ganito, yung ganyan. Kaya yun, sabi ko iba yung Royal. Yun. And last na yan natin is yung spring onion, pampabango. Lagay na nga natin. Yummers.
Tara guys! Sino sa inyo dyan malapit dito? Punta na, kumatok lang kayo, makikain kayo. Sarap. Nagutom. Pataba ka ha. Tanong pa siya sa akin pagdating niya. Tatay Mapi, ano niluto mo? Nagutom eh. Galing. Huwag ka maganyan, anak na kumakain ka eh. Huwag ka mga lumbaba. Sama ka? Sa store? Balikan na. Hilamos na ako. Ayun guys, pinagpalit ko yung yung table ko doon sa labas. Tsaka yung dito para lumuwag-luwag yung nila. Yung room nila. Ako naman talaga sumikip. Pero kunti lang, tama lang. May nadadaan na naman pupuntang kwarto namin. And lumuwag naman yung ko. Yung working area ko. Saan punta? Mama ko nga. Ay. So din. Rearranging guys. RM key shop. Para daw yung dito na lang yung mga utaw. Kasi minsan kapag sunod-sunod yung mga buyers, hindi na napapansin yung mga tao nandito sa mga tumitingin ng product, diba? Wala pa naman din kami CCTV pa. So, ayun. Meron pa naman dyan space. Ayan. May couch pa dyan. So, yun. Maano pa naman namin. Ma-entertain namin yung mga resellers, buyers. So, dito si Mark. Kaya na muna kayo, boy. Habang mainit pa yung yung tag dito. Tapos pumula ako ng puto sa sa Goldilocks. Nandiyan yung puto mo yan. Kain tayo guys. Dala ni Papa. Sinigang na pritong isda. Tapos wala na to. Ay, bukas na. Tapos laing ang sarap ng laing. Yummers. Maanghang. Kain tayo. Sarap. Kayo me. Sige. Ako muna me. Nagano kasi sila. Gisopas. Dala ko. Busy si boss, oh. Anong ginagawa natin, boss? Kumusta ang inventaryo, boss? Ha? FB lang si boss. Hey! Gising na rin ang aming bibigil. Wala pa si Ukash. Nasa emergency room pa ata. Hindi daw bumababa yung lagnat. Hi! Umiyak siya, oh. Kita niya lolo niya. Flying kiss, guys. Flying kiss. Flying kiss. Flying kiss. Gigil. Oh, masampal ka niyan. Sige ka. Basalubong sa akin ni si Sherlyn. Gourmet salted egg yolk, potato chips, potato crisps. Ang sarap. Tapos may pa dito. May Ferrero Rocher. Ang sweet, diba? Kaso, hinagaw sa akin ni Japong. Siya daw nag-deliver kagabi ka sa kanya daw to. Dito na si Chaba. Kumusta yung niya, mga resulta niya? Uy naman, negative sa dengue, sa, sa ID? UTI? UTI, tapos yung CBC niya. Bakit daw siya nalatasan? Lagnat? Yung sa ngipin din talaga. Ngipin? Ay! Hello, Lucas! Chaba! Nag-iipin na kasi Chaba! Ay! Sige. Kaya inaanap na lang itong playground niya. Store. Nagkakasakit pag nasa bahay. Kasi bago natin, diba? Hindi mo pinapasok. Sarap tayo. Ay! Stay sa bahay nila. Ay! Gusto niya lang daw dito. Ay! Itong dalawang buwan. Ay! Ano na? Sige, headbang. Sige, headbang. Kiss, guys. Kiss! Kiss muna sa guys. Flying kiss na. Kiss! Kiss na muna sa guys. Oo, kiss daw, Ukash. Kiss! Uy, galing Chabag! Gwapo mo, Chabag! Sige, siya din. Headbang. Pinat ka niya, sige ka. Kulit.
Church muna, guys. Si Fargy lang kasama ko. Ayaw sumama ni Chris. Pang 6 p.m. na mas. Sorrows talaga pala. Our Lady of Sorrows. Simula pa lang. Mawa kami, guys. Idalang namin sa smart itong cellphone ni Daddy. Walang internet. Wari ko naubos yung niya. Yung bandwidth niya. Tama ba bandwidth yun? Hindi, yung Data pala. Kasi bayad naman eh. Wala pang ang bill eh. Kasi wala na siya internet. Tapos nakasalubong namin si Chris. Pagkatapos ng mas na pang alas 6. Kita namin si Chris sa labas. Pag-isimba din daw pala. Pang alas 7 siya. Sabi ko, diretso uwi kasi dadaan pa kami dito sa mall. Color. Siguro na nun eh. Wait lang. Siguro na na-realize niya na kailangan niya magsimba. Kasi kayo may pinapapirmahan sila, di ba, pag mga Catholic school. Talagang, required sa kanila magsimba every Sunday. Tapos may pinapapirmahan sa diary nila o sa notebook. Kain tayo, guys. Dito sa Pepper Lunch. Now, let's eat. Ay, bakit may chicharon yun? Ano pala to, no? Korean. Japanese din. Japanese restaurant din. Anyway, kain tayo. Sa akin, chicken and salmon. Si Daddy. Beef steak. Kain tayo. Wait. Sabi, Alice. Hi guys, kauwi lang namin. Nanood kami ng movie ni Sarah and John Lloyd. Kaso nabad trip si Daddy kasi yung nasa unahan namin, yung cellphone. Grabe, kapal na mukha, pinagsabihan na talagang hindi niya nakakaloka, alam niyo yun. Para sa akin, napakabobong tao na yun. Kaloka kayo, umalis na kami kesa mapaawal si Froggy. Pero sinumbong niya sa guard. Kasi naman talaga, sinabihan na, diba? May mga guidelines yung sinihan bago mag-start yung movie, diba? Na turn off the cellphone. Huwag gamitin kasi nakakasilaw. Diyos ko, yun talaga, nakita namin, wala namang ginagawa kundi nagpa-browse ng Facebook. Tapos Twitter. Basta lahat ng social media. Yun ang binabrowse niya. Wala naman siyang ginagawa. Tinitingnan niya lang. Siya nakadistract ng nasa likod niya. Isinisipan na namin yung upuan. Sumigaw na sa Froggy yung cellphone. Ganun. Tapos, wala, tinaloy niya pa rin. Kaya na-bad trip na to. So, ayun, nag-ano siya sa guard. Nagsumbog siya. Tapos, since na wala na rin siya ng ganang manood kasi na-bad trip na nga. Sumunod na rin ako sa kanya sa labas. Pero pumunta yun yung guard. Sinabihan siya. Ayun. At ang tagal pa doon ng guard siguro mga ilang minuto pa bago niya pa talaga pinatay yung phone niya. Kung di pa siya sinabihan na pinapalabas siya, hindi niya pa papatay yung cellphone niya. Then yun, tapos nung sumunod na ako kay Froggy, may dalawang guard ulit na umakyat. Tapos sabi ko, nakaka-stop yung babaeng yun sabi ko yung gano'n. Tigas ka ako ng mukha niya talaga. Tapos yun, inakyat nila ulit. So, for sure mapapahiya din naman yun kasi pag nagbukasan yung mga ilaw pag titinginan siya. Nakaka-bad trip ng gano'n Meron namang sinabi yung bago magsimula ng movie, talagang ginagawa pa ng iba. Okay na naman yung iba kung importante, mag-check gano'n, tapos patayin agad. Pero yun guys, talagang nag-browse ba naman sa Facebook na wala namang ginagawa. Scroll. Wala, yung gano'n lang, talagang nambabanas lang siya. So ayun, hindi namin natapos. Pero di ko rin naman masyadong type kasi nanantok na ako kasi alas 9:30 yung pinanood namin. So yun, tinutulog-tulogan ko. Kasi okay pa rin yung kila Empoy. Kilig. Pero yung parang ko, hindi masyadong naganda yung kay Sarah at kay John Lloyd yun. Or dahil lang. Ha?
Istorbo lang. Yun, di dami natapos. And it's ano na, 12:05 na. Punta na kami sa bahay. Yan lang. Skincare lang. Kaloka lang. May mga tao talaga ngayon. Katitigas na mukha eh. Anyway, ayun guys. Good night. We'll see you tomorrow. Good night, Ade. Night. Ayun pala guys, yung pinapahid ko sana sa gabi after kong mag-toner. Yung toner ko ngayon is placenta oil. Ayun siya pinaka-toner ko ngayon kasi nagtatanggal na lang ako ng mga blemishes. Ayan, mapupula pa siya. Tapos, rose hip ang ginagamit ko ngayon. Kita ba? Ayan. Rose hip oil. So, ayun lang siya. Naman na yan. Madali siya ma-absorb ng skin. Ilalagay ko lang siya sa buong face ko. Pagtaga natin. Then, yun lang. Spread mo lang sa mga scars. Pimple scars. Tapos kinabukasan ng lambot na sa face. Okay lang naman mag-oil ako ngayon guys kasi aircon naman kami kasi kapag dako na moisturizer, kinabukasan ng dry ng skin ko. So, yun. Pero bells lang ngayon na gumamit ako ng oil. And it's it's maganda naman siya sa skin. So, ayun lang guys, ang ginagawa ko kapag kagabi ang ina-apply ko. So, that's it. Night!